Hey guys! Welcome ulit sa Kali Sa Ako ulit si Mark at para sa Daily Care Guide video natin sa araw nito na pag-uusapan natin yung sedum, pachyphylum o yung tiyatawag nila na banana. Ngayon sa profile ng halaman na ito guys, medyo bago ko to nabili at isa itong halaman na nakuha ko sa market. So locally, yun sa kabilang palengke sa kabilang probinsya no? kasi medyo common naman ito na halaman kaya rooted siya nung dumating sa akin. At naisip ko nga na wala pa akong pakifilom ng mga nakaraan. Kaya nabili ko to at medyo baby pa itong halaman ito. Masasabi ko na napaka cute niya kasi yung appearance niya. Para siyang candy na pataas yung mga dahon. sa so kapag na-stress pa ito, nagigipang red yung tips niya. Kapag bas lumaki siya guys, papakita ko sa inyo. No? Meron kami kapitbahay na nag-alaga ng uh, sinong at ganito yung size ng halaman nila. Ayokong hawakan kasi baka malagas ko yung leaves. Okay. So, talagang uh, nakipagtrade ako ng halaman guys para ipakita sa inyo tong cutting na to. Para ipakita sa inyo kung gano'n siya kalaki kapag lumaki siya. Ayan. So, hindi ko to uh, halaman guys. Hindi ako nagpalaki nito. Yung kapitbahay namin nagpalaki nito. So, kung kayo ma'am ma ay nanonood sa video natin, salamat po sa halaman na to. Pero gusto ko talaga kasi ipakita sa inyo guys kung ano yung size na ng banana kapag lumaki siya ganito talaga siya kalaki. So, ito baby pa lang. So, makikita nyo yung comparison. So, babalik lang natin ito. No? Ang itsura niya, ayan, para siyang spiral. So, makikita nyo dito. Spiral siya ang pagtubo ng kanyang mga leaves. Parang um, burito burrito. Ayan, pero yung burrito, maliliit yung leaves. Ito mahaba. At yun nga, compared sa uh, jelly bean, compared sa rubrotting tomb, Itong halaman na ito ay medyo pale green ang kulay niya. Hindi siya kasing green noon. At yung tips niya ang nagiging red. So yung iba, uh, kung kaya nila na ma-stress ito ng sobrang stress, pwede siguro siyang maging fully red at pinkish na yung kulay. Pero medyo mahirap kasi ma-achieve dito guys sa atin sa Pilipinas. Pero maliban doon, very possible naman guys na maalagaan ninyo at mapalaki itong halaman ito dito sa Pilipinas. So kung gusto niyo ng medyo challenge na halaman, try nyo tong Sedum Pachyphyllum. Ngayon guys, sa care guide ng halaman na ito, pagdating sa kaniyang potting mix, marerecommend ko yung 70% na pamis, tapos 30% na organic material gaya ng mga carbonized rice hull, So, wag tayong gumamit ng loam soil para sa halam nito. Medyo sensitive ito sa kanyang pati mix. Gusto niya talaga yung fast draining. Ibig sabihin, pag dinilagay natin, matutuyo sana kagad yung kanyang pati mix. Kapag talagang natagalan siya na basa, hindi magtatagal yung leaves niya guys. Maglalagas lang at maglalagas. Kagaya din ng jelly beans. So, yun. Hindi sana siya nagsistay ng wet ng sobrang tagal. Pagdating naman sa pag-acclimate ng halaman ito, medyo challenge din siya i-acclimate guys dahil pagkatanim, kung may nalagas na kayo yung dahon ng nung tinatanim nyo siya, may malalagas pa rin na dahon habang in-acclimate nyo siya. So itong mga leaves na yan, itong stem niya na yan, na walang leaves, dati may mga leaves yan, pero dahil nag-ugat siya, naglagas yung leaves na yon, So Maglalagas talaga siya guys, mababawasan siya ng leaves, natural yon. Habang nag-uugat siya, so huwag nyo masyadong stressin yung sarili nyo kapag napansin nyo naglagas ito pagka tanim. Pero yun nga, kapag ginamitan nyo siya ng proper na potting mix case, may iwasan nyo naman yung sobrang daming dahon na malalagas. No? At saka kapag rooted nyo naman siya nabili. Kapag hindi siya rooted na nabili ninyo, galing siya sa box, pwede maglagas yon pag magpoproduce ng panibagong roots. Kaya maging very careful lang kayo guys sa ating mga sedum pachyphylum. Malalaman nyo naman guys na talagang established na sila sa kanilang pot kapag nakapag-acclimate na sila. Pag huminto na yung paglalagas dahon at kapag nagpoproduce na sila ng growth sa taas nila. So yun naman talaga ang importante sa halaman na ito eh. Maingatan niyo na buo pa rin, intact pa rin yung tips niya para makapag sila ng growth doon. Mabilis lang siya na makakapag-grow kapag established na siya, puproduce siya ng panibagong mga leaves. Hindi lang din kasing bilis ng ibang mga sedums kasi nga makakapal yung uh, leaves niya. So medyo kailangan nyo maging patient dito sa halaman na to. Sa sun requirements ng halaman na ito, ang pinakamaganda sa kanya guys ay 5 to 6 hours ng direct sun or maganda pa nga kung posible sa lugar ninyo ay maghapon na araw na pwede nyo sigurong lagyan ng filter kasi kapag Iwanan nyo ito guys sa dilem Yung mga leaves nya na yan, maglalagas yan Hindi yan mag-i-stay dyan sa kaniyang katawan no Kaya kailangan talaga nila ng sun At marirecommend ko din na meron kayong protection sa ulan Pag nag-aalaga kayo ng halaman na to, Hindi sila maganda na rain or shine na mga succulents Kung iba, may yung iba may success sila dito na inaalagaan ito sa rain or shine uh, Ako, generally, sa pangkalahatan no, Hindi ko marirecommend na i-rain or shine nyo ito Unless may previous experience na kayo sa pag-aalaga nito sa rain or shine. Pero kung nag-umpisa pala kayo guys, hindi ko agad na marerecommend na mag-rain or shine kayo, no? lalo na kung wala pa kayong experience. Related doon, yung pagdidilig ng uh, sinong paano nyo malalaman kapag kailangan na niya ng dilig? So yung leaves niya, hindi na ganun ka-shiny. At kapag tinulak nyo, parang nayuyug na siya. So yun, medyo loose na, hindi na siya parang firm, hindi na siya lumalaban. Ito lumalaban eh, kasi bagong dilig to. So yun, kapag hindi na siya firm, pwede nyo na siya na diligan at ang magandang dilig sa kanya ay full watering. At ganoon din, maging effective lang talaga yung pagdidilig nyo guys kapag maganda yung pati mix ninyo. So kung mali ang pati mix ninyo at diniligan nyo ito, maglalagas siya ng dahon. So may iba may problem na kapag diniligan daw nila, namamatay, naglalagas. Dahil yon sa maling pati mix na meron sila or kulang sa araw yung lugar nila. So kailangan nyo i-consider yung mga factors na yon kapag magdidilig kayo ng halaman na ito. Kung iko compare naman sa Sidum Tom o sa jelly bean na tinatawag natin locally itong Sidum filem guys, medyo mas matagal nyo siyang kailangan didiligan kasi nga mas malalaki din yung leaves niya, hindi siya kailangan ng regular na pagdidilig. So maganda pa bayaan nyo siya. Ako siguro mga once a week at hinihintay ko talaga na maging dry yung soil niya at maging dry yung leaves niya bago ko siya din diligan. Kung nag-aalangan kayo guys, kung bagong dilig lang siya, hindi kayo sure Huwag nyo muna diligan, palipasin nyo yung 1 to 2 days before nyo siya didiligan ng panibago. Sa problems para sa seed and packing phylum, yun nga, yung paglalagas ng dahon, pagdadrop, ng leaves niya, pagkulang sa araw, sobra sa dilig o masyadong matigas yung potting mix, yun ay pwede mag-cause ng paglalagas ng dahon. Yung etiolation, medyo problem yun guys kapag kulang sa araw. Pero ang dapat yung alalahan yung pagkulang sa araw ay yung paglalagas. Kasi pag nakulangan siya sa araw, hindi na siya mag-etiolate, diretsyo na siya na maglalagas. Ganun din sa mga pests, wala ako masyadong problem sa halaman na ito sa pest. Para siyang sedum adolfi, matatag siya, hindi siya nilalapitan ng sobrang daming bugs. Siguro pwede siya magkaroon ng scale, pero kapag talaga na neglect nyo yon ng sobrang tagal, in, in case na magkaroon siya ng scale, pwede kayong gumamit ng Starkle G para mamatay yung scale kapag uh, absorb ng halaman yung insecticide. No? So yung Starkle G ay isang uri ng systemic na insecticide. Sa sunburn, pwede siya magkaroon ng sunburn pero hindi naman siya sobrang prone sa sunburn dahil yung mga leaves na yan na rounded, medyo less ang sun na nare-receive, less ang uh, surface na nakareceive sila ng sobrang harsh na sunlight. Kaya kung magkaroon man ng sunburn, yung mga tips lang pero other than that guys, kaya niya yung full sun na uh, location so hindi niya masyadong problema yung sobrang daming araw unless sobrang init na lang talaga ng panahon. Halimbawa, kalagitnaan ng summer. Ganon din kapag summer guys, pag sobrang init, hindi rin kayo makita ng sobrang daming growth sa halaman na ito kasi ito ay winter grower. So lumalaki ito kapag medyo mas malamig yung panahon. So medyo ingatan nyo sila. Uh, huwag nyo silang diligan ng masyadong marami kapag sobrang init, no? Siguro kapag medyo mas lumamig-lamig na yung situation or kapag merong ulan, saka nyo lang sila didiligan. So, huwag kayo magtataka, guys, kapag yung inyong mga sinumpakifilum hindi lumalaki kapag summer. Hindi yon issue sa kanila talagang natural sa kanila na humihinto ng growth kapag sobrang init. Sa pupropagate naman ng halaman ito, madali siyang propagate via leaf. So, yun nga, kapag nalagas yung leaf niya, iwanan nyo lang dyan sa ilalim, mag poproduce yun ng pups, ng kusa, ng sarili niya. Maliban doon, pwede nyo rin siya i-propagate via beheading. Pero kung wala kayong uh, time na magbehead o ayaw nyo i yung inyong halaman, hayaan nyo lang siya na lumaki, magpoproduce siya ng pups sa gilid ng kanyang stem, tapos magbabranch siya guys. So ito, isa lang tong branch ng isang malaking sidong pakifilum na nagsanga-sanga na. So yun yung tendency sa kanya kapag talagang napalaki nyo siya. Ganun din yung stem niya, pwede nyo hintayin guys na lumaki, kumapal, before nyo sila ipopropagate. Huwag nyo sila ipropagate na sobrang nipis pa ng stem nila kasi hindi nila ma-handle yung growth, yung bagong pups na lalabas doon. Kaya hintayin nyo lang sila lumaki bago nyo sila ipopropagate. At ganun din, Kukuha pala kayo ng leaves, no? etong leaves na to, konti pa ang chance na makabuhay ng pups. Ito, medyo may konting chance. Pero ito guys, mas mataas na ang chance ito mag ng pups. Pag ganito nakalaki yung leaves. At ganda din kapag talagang fully watered yung leaves. No? So bago nyo sila kuhaan ng dahon, pag propagate, diligan nyo muna sila. Tapos pag makapal na yung dahon, kapag puno na ng tubig, sa nyo yung kunin para mag ng babies. Ngayon guys, alam ko yung iba sa inyo, siguro nagkaroon na ng experience sa halaman ito at baka nahirapan na kayo mag-alaga nito. Ako din, personally, medyo nahirapan din sa pag-aalaga nito. No? Pero maganda, itry nyo lang ng itry hanggang makuha nyo kung ano yung gusto niya. So, mag-adjust kayo ng potting mix guys. No? Minsan talaga sa potting mix lang talaga nagkakatalo. Pero pag nakuha nyo yung gusto niya guys, maganda talaga siyang tignan na halaman. Ayan, no? may kita nyo yung nagkukulumpon siya. So, napaka-cute niya kasi napakabilog ng mga leaves niya. At yun, eh, pag na-stress niya siya, isang achievement din yun, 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 yun sa paghahalaman, no? Kapag napalabas niya yung red tips niya kasi medyo mas challenge yun. Kumpara sa jelly beans, yung iba, kaya lang nilang papulahin yung jelly beans nila. Pero ito, medyo mas mahirap itong papulahin yung dulo nito. So, kung gusto niyo na extra challenge sa paghahalaman, marerecommend ko na itry nyo itong sidong Pakifilum. Ngayon naman kung may mga problems naman kayo sa halaman na ito na hindi ko nabanggit sa video na ito, sana i-comment nyo dyan sa baba at kung meron din kayong ginawang tricks or meron kayong method para mapalaki yung mga halaman, sana i-share nyo din dyan sa baba para matulungan natin yung ibang mga beginners na gusto rin subukan itong halaman na ito. Pero ngayon guys, kung nagustuhan nyo itong care guide natin, sana i-click nyo yung like dyan sa baba at sana mag-subscribe din kayo dito sa channel para sa mas maraming mga daily care guide. Pero ngayon hanggang dyan lang muna yung video natin at kita-kita na tayo ulit sa susunod. Bye-bye!